Maliko is Pangasinan. It's not Nueva Vizcaya. Huwag niyong kukunin ang Maliko. Ito ang naging matapang na pahayag ni Governor Ramon V. Gico III sa pinag-aagawang barangay ng Maliko sa pagitan ng probinsya ng Pangasinan at Nueva Vizcaya. Ito ay sa pagbisita niya sa barangay sa isinagawang Lingap Ed Barangay o Local Initiatives Guidance and Assistance Program. Ang Barangay Maliko ang pinakadulong barangay ng bayan ng San Nicolas pero inaangkin din ito ng bayan ng Santa Fe, Nueva Vizcaya. Bago pa man maging gobernador, ipinangako na ni Governor Gico na gagawin nito ang lahat para protektahan ito. Kabilang sa kanyang mga pangako ang pagpapabuti ng buhay ng mga residente sa barangay. Kung aagawin nyo ang Maliko sa Pangasinan, siguraduhin nyo kaya nyo rin yung 200 million. Pero kung magpa-project kayo, di okay din lang. Diba? Joint nga eh. Importante, we improve the lives of our kababayans here in Barangay Maliko. Maliban sa magagandang tanawin, tinagurian din itong Little Baguio dahil sa malamig na temperatura, bagay na binabalik-balikan din ng mga turista. You smell the pine trees, the landscape, it's higher than Baguio. It has to be developed. But it's right now a subject of territorial dispute. Sinasakop tayo ng Vizcaya, kaya sabi ko, mas malaki naman tayong probinsya. Bakit tayo magpapabuli? May initiative na po tayo dyan. Dagdag pa ng gobernador na handa pa nilang dagdagan ang pondo para sa barangay. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.